Hi, good morning. Kung napapanood nyo ito ng replay, thank you for watching. Kung dito kayo ngayon sa Filipino Affiliates Marketing Facebook group, yan. Turo ko lang sa inyo ngayon kung kung di nyo pa alam kung saan hinahanap yung mga marketing materials ng profit system sa dashboard ng profit system ng Unity Network. Yan, kung meron na kayo account sa Unity Network profit system, yan, magkakaroon kayo ng dashboard na katulad nito. Pero kung wala pa kayo account, message mo ako or lagay ko na lang dyan sa comment section. Ayan. Thank you for watching. Kung nanonood ka, let me know kung saan ka pala nanonood, no? Kung dito ka nanonood sa Facebook, sa Filipino Affiliates Group. Ayan. Anyway, let me know kung saan ka nanonood. Kung nasa Dubai ka, ayan, watching from Dubai, gano'n. Watching replay from Dubai, gano'n. So ngayon dito makikita yung mga tawag nito. Sa dashboard mo, dito makikita yung ayan, naka-live na ka. Sa dashboard mo, dito makikita yung mga marketing materials. Kung iniisip mo kung saan makikita yung noong una, hindi ko alam kung saan mahanap yung BYOB. Yan. Noong una, hindi ko alam kung saan makikita yung BYOB na ebook. Kasi nahanap ko dito, done for you, ganun. Yung pala, andito siya. So, kung naghahanap ka ng marketing materials, katulad ng BYOB, yung Be Your Own Boss na ebook, hinahanap mo siya dito, hindi mo siya makita. Andito lang siya, done for you SMS. Tapos, saan na nga ba yun? Dito. Download. Ayun. So, dito, ma-access mo yung ebook. Yan, ebook file. Pag kinlik mo dyan, ma-access mo na yung ebook ng BYOB. So, mada-download mo siya sa folder mo, sa hard drive mo, or sa desktop mo. So, ganun lang. Pag di-download, ayan, lalabas na yung download button dito. Pwede mo na siya i-download. Ayan. So, ayun yung isa, no? Yan yung BYOB ebook. Diyan makikita. So, nandito siya sa done for you SMS, tapos download button. Click mo, ebook file. Yan. Pag hinahanap mo naman yung, tawag nito, yung mga email sequence, yung mga ganon, mga video, yung mga video na sinishare, yan, pwede mong gamitin marketing materials. Andito rin sa download or dito yata, promo materials. Yan, tama. Nasa promo materials. So, dito sa ascending profit, click mo yung promo materials, magbubukas itong isang Google Drive. Yan. Andito na yung mga email sequence. So, email sequence, yan. Kakopy mo na lang to email swipes, yan. Ilo-load mo to sa email autoresponder. Kung meron kang get response, yan, pwede mong i-load yan. Para yan yung automatic na email na pinapadala sa mga leads mo. Yan. Siguro gagawa akong tutorial ng paano gamitin tong email sequence na to, pero gagamitin ko dun sa Builder All, Mailing Boss. Kasi yun yung ginagamit kong email autoresponder. Wala pa kayo account sa Builder All, yan. Now is the best time kasi baka itaas nila yung presyo ng Builder All. Tapos ito naman yung ManyChat campaign. Yan. So ito yung sa promotional marketing materials. Yan. Dito mo naman siya ma-access promo materials. Pag kinlik mo dyan, mag-open yung Google Drive. Tapos email sequence. Yan. Image. Yan. May 5 image dito. Ewan kung bakit 5 lang. Yan. Sana dagdagan, na. Saka yung ito, pinakamalaga yung mga videos. Yan. Pag kinlik mo dyan, yan. Magbubukas tong folder na to or tong file na to. Ayan, ready to use promotional videos for ascending profits. Ayan, nilagyan nga nila ng parang category, cold, warm, hot. So, depende kung yung lead mo, kung cold na ba siya, warm, or hot. Ayan.
Para i-download to, click mo lang dito. Tapos, magbubukas yung Vimeo. Yan. I hope nakikita niyo lahat ng mga Windows. Tapos, pwede mo na siya i-download. So, I suggest siguro to 720p. Okay na to, HD na to, no? Para doon sa mga magbubukas nila sa cellphone nila, at least hindi masyadong malaki yung file. So, ganun lang. Download 720 or 1080. Or kung gusto mo naman ito, pinakamalaki. It's up to you, no? So, ganun lang mag-download ng mga videos, no? So, yan yung video number 1. Meron na rin siyang caption na pwede mo ilagay. Pag pinost mo siya sa Facebook, yung video na yon, ito yung caption na pwede mo ilagay. So, copy, tapos paste mo lang siya doon sa pinaka-description ng video. Tapos, lalagay mo na rito yung SMS link mo. Kung gawa na yung SMS link mo, yung sales marketing system na template yan. Video number 2, ganun din. Click mo lang dito, magbubukas yung Vimeo. Lalabas yung download button. So, ginawa nilang napakadali ito para ma-access. Para sa ating mga affiliate, para ma-access itong mga video na to. So, download. Ganun lang din. Tapos, video number 3, ganun lang din. Ayan, no? Ayan. Kaya super thankful ako kasi ginawa nilang ganito kasi hindi na ako mahirapan maghanap, mag-download ng mga video. Saka malalaki yung file. Pwede mong i-edit pa or dagdagan or ayusin bago mo i-post yan. So, yan yung mga video na pwede mong gamitin sa YouTube, sa Facebook. Yan. Tapos, lalagay mo na lang SMS link mo. Yan. Yan yung mga natututunan ko rito sa Unity Network Ascending Profit System, Affiliate Marketing, Online Business. Kaya maganda tong ginawa ng sa dashboard, no? Kaya lang minsan, kung bago ka dito sa dashboard, di mo alam kung saan mo hahanapin itong mga system na to. Yan. So, yun lang yung quick tutorial natin ngayon, no? Yung how to access yung mga promo marketing materials sa bagong dashboard ng Unity Network, which is this profitsystem.ph. Yan. Click mo lang itong done for your SMS. Tapos dito sa Ascending Profit System, promo materials, saka yung download button. Yan. Kung hinahanap mo yung ebook dito sa promo materials, wala dyan. Kasi nung una dyan ko hinahanap eh. Andito pala siya sa download, tapos yun, ebook file. Pag kinlik mo dyan, madadownload mo na yung ebook. Yan. Yan, thank you sa mga manonood ng replay. At kung may question kayo about this video or this tutorial, yan, message nyo na lang ako. Kung napapanood nyo ngayon dito sa YouTube, sa Facebook, yan, nakalive pa tayo sa Facebook, no? Sa Filipino affiliates, yan, thank you for being part of this group, yan. Open kayo mag-share ng mga business nyo rito, na ako naman ang admin dito. Kung gusto nyo mag-Facebook live din dito, it's open din. Tapos, kung sa YouTube nyo na napapanood to, please subscribe to this channel and hit mo na rin yung notification bell para ma-update ka every time meron akong mga video tutorial na ina-upload sa YouTube na katulad nito. Anyway, my name is Reynold. Thank you and bye-bye.